kay guys, as in porting lami agad. Kani, makaingon jud kog super lami ni. Wa na lain. Lami din. Mayong adlaw mga kahigalaan! Ako si Chakoy and welcome sa Wandering Kusina. Nasa naman pa? Iwa, 2, 3, go! Mayong adlaw mga kahigalaan! Ako si Chakoy. Ako si Mark. And welcome sa Wandering Kusina. Today's episode is ang pang-9 of 12 recipes for Christmas. At anong gagawin natin, Chef Mark? So yung lulutuin natin mga kaWanders, Seafood Cajun with coconut cream. That's right. So nilagyan natin to ng twist para maiba naman. So let's see kung gaano to kasarap or anong lasa nito. And if you're new to the channel, please don't forget to subscribe to Wandering Kusina's YouTube channel and click that notification bell para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos namin. So meron din tayong social media account, meron tayong Facebook and Instagram. That's right. So mga kaWanders, lutuin na natin ang pang-9 of 12 recipes for Christmas. From scratch po to ha. So mga kaWanders, exciting to para sa Pasko. So ngayon, lulutuin na natin. Let's go! Okay mga kaWanders, magpainit lang tayo ng wok. Maglagay lang tayo ng mantika. 1 and 1/2 cup of oil. Yan, painitin lang natin siya. Yung una natin gagawin mga kaWanders is Cajun Sauce muna. So later, i-boil natin yung ating mga seafoods. So mga kaWanders, ang una nating lulutuin is ang garlic at saka onions. Pero una nating isasala ang ating garlic. So we have to make sure na maluluto po ito. Yan. That's 6 bulbs of chopped garlic. Lagay lang natin. So, hinaan na natin. Lagay natin sa medium. So, itong kala natin ngayon is naka-medium na po ito. Then, isusunod natin ang ating onions. Yan. Yung onions natin, it's 5 bulbs. Medyo may kalakihan yung onions natin. So, this is also chopped. So, ito yung dalawa sa mga main ingredients natin na we have to make sure na maluto muna bago natin ilagay ang ating ibang ingredients na nakikita nyo dyan. So similar doon sa first natin na Cajun, which is more than 1 million views na, yay, after 2 years. Ito po ay nilessen natin yung oil, tapos doon natin dadagdagan sa butter para mas maging buttery ang flavor niya at mas masarap. Actually, masarap na yun eh. I know na maraming nagreklamo tungkol sa mantika doon at that time, so nilessen po natin, pero that was actually the real ingredients. But of course, we're open to comments and we listen to you. So, we're making it less this time. Now, the difference of this Cajun, Seafood Cajun that we're doing, may iba tayong attacking gagawin nito na compare doon sa ating first video. So, basically, lalagyan natin to ng coconut cream. So, continuous lang po yung halo natin kasi dapat hindi siya masunog, mga kaWanders. Yan, kumukulo-kulo na siya. Well, sa lahat ng mga sumusuporta ng Wandering Kusina and sa lahat ng mga nag-comment, maraming salamat po that you love it. And maraming salamat sa nag-comment na medyo OA naman daw sa mantika. So, we're trying to make it different this time. Actually, pangatlo na natin itong attempt ng Cajun. The first time we heard you, we did it the easiest way. And this one is another Cajun recipe na lalagyan natin ng coconut cream. Nag-change na po ng color yung ating garlic at saka onion. Shortly, lalagyan na natin ito ng butter. So mga kaWanders, ilagay na natin itong ating butter. So this is 400 grams of butter. Meron din 500 grams po nito. Pero this is okay. Unsalted po to. And you can actually use salted din. So ilagay na natin kasi paluto na siya at nagsistick na doon sa ilalim yung ating garlic at saka onion. So lagay lang natin isang buong butter to mga kaWanders. So this mixture can actually feed mga ilang tao na ba to? Mga 10 persons, oo. So we're just going to melt this butter mga kaWanders. And ang sauce po nito, pag may tira pang sauce, you can actually store it like for a week or maximum 2. Kasi na-try na namin yan. And then you can use it for the next rounds of seafood. So ngayon, let's determine kung gaano karami itong sauce natin against our seafoods. Ang winner kasi nitong Cajun mga kaWanders is the sauce itself. Kaya kung gusto nyo damihan yung sauce nyo, pwedeng-pwede kasi sauce at saka yung kanin, winner na po yun.
Yun yung nagpapapanalo at nagpapadami ng rice na kain nyo. So lulutuin natin to with the butter for around 5 minutes. Halo lang ng halo mga kaWanders to avoid sticking it doon sa ating bottom sa kasirola o dito sa kawali natin. Ang bango niya mga kaWanders, the garlic and the butter at saka yung onion. Nako, napakasarap. Napakabango dito sa set ngayon. So mga kaWanders, this is the time na lagay na natin yung ating mga spices. Simulan natin sa So, unahin natin mga kaWanders, 3 tablespoons of paprika. smoked paprika mga kaWanders. Yes, Pero smoked paprika itong ginamit natin. But kung wala namang smoked paprika mga kaWanders, you can always use a regular paprika. So, mix lang natin. And then, so this time mga kaWanders, hinakan muna natin yung ating kalan. yes. Ayan. And we have pepper mga kaWanders. This is 1 tablespoon of ground black pepper. And then we have oregano, 1 teaspoon. Yan yung nagbibigay ng amoy sa Cajun natin. Yes, dry oregano yun. Dried oregano mga kaWanders. And we have this 1 teaspoon of thyme. And we have 2.5 tablespoons of garlic powder. Halo-halo lang. And then we have 1.5 tablespoons of onion powder. Yung onion powder natin. So nakikita nyo medyo lumalapot siya. Lalagyan natin yan shortly ng iba pang liquid. And ito, it's 3 teaspoons of salt pero dahan-dahan muna natin ilagay. Kalahati lang munang ilalagay natin. So later na yung iba. And then, this cayenne powder. Itong cayenne powder natin mga kaWanders, it's 2 teaspoons. Yan. Ilahat ko na to. Halo lang muna. And then, ilagay na rin natin itong ating white sugar. Ang white sugar, it's 2 tablespoons. Yes, yan yung pambalance natin sa lasa mga kaWanders. Yes, that's right. So hindi tayo gumagamit ng mga pampalasa. Yes. Meron din dyang mabibili na instant na Cajun na spice, pero iba po din talaga pag kayo mismo ang gumawa. So this may have a lot of ingredients incorporated dito sa recipe na to, pero trust us mga kaWanders. At sa lahat ng, if you look at the comment, most of the comment doon sa Seafood Cajun from scratch natin na episode, that was almost 2 years ago, lahat sila nagustuhan yung ating recipe na to. So ilagay na rin natin tong ating toyo or soy sauce. This is 2 tablespoons. And then itong ating brown sugar. Ang brown sugar natin mga kaWanders, this is 9 tablespoons po. Unti-unti natin ilagay. So maglalapot to ng konti. Oh, actually mas magiging malapot siya. Nalagay na natin lahat ng mga spices natin at Yes. mga ibang ingredients. Mga dry ingredients natin. So now, titikman natin in a while para matansya natin yung lasa. That's right. So tikman natin. Tikman natin mga kaWanders. So ubusin na natin tong ating salt. Yan. Mix lang. Now mga kaWanders, ilalagay na natin tong ating coconut cream which is 400 ml. Try muna natin yung isa. Sige, try muna natin isa. So mga kaWanders, i-pour lang natin itong ating coconut cream. Ano? Yan. So isa lang muna. So there you go mga kaWanders, look at that. Yan. So mix lang po natin ito hanggang mag-iisa na yung sauce. So eto mga kaWanders is tubig at drinking water na 200 ml. Diniliit lang natin tong ating basyo ng coconut cream. So pour lang natin dyan. And we are going to increase the heat para kumulo siya. So, look at that. So, pakuluin na natin. Mix lang tayo ng mix. So, mga kaWanders, as we said, i-adjust lang natin yung lasa niya. So, we are going to add 1 teaspoon of salt. So, every now and then, mga kaWanders, tinitikman po natin to para alam natin kung anong dapat nating ilagay or i-adjust. So, mga kaWanders, tikman na natin ito. Kumusta naman yung lasa. It's the very same Cajun sauce na ginawa natin yung sa first episode at saka second episode natin. The only difference is, it already has a hint or taste of coconut. So, ready na yung sauce natin. Ang susunod natin gagawin is i-boil na natin yung seafood natin. Quickly boil natin and then lagyan natin ng sauce or ihalo natin sa ating sauce. So mga kaWanders, we have already started boiling our water para sa seafoods natin. Etong sauce natin, sobrang dami nito. We won't be using all of it. So we're going to transfer this into a saucepan or any container. We're going to take the exact amount para doon sa seafoods natin na i-boil natin. We'll transfer it now. So itong sauce natin, it's actually half. So we divided into half. So ang half is andito sa saucepan natin and the other half is ni-remain natin dito sa ating kawali. So we're just going to clean this. Yan.
Ayan. And then, i-ready na natin to para sa ating boiled seafoods. So, when we say boiled seafoods, mga ka-wonder, it's not boiled na talagang pinapakuluan natin ng matagal. It's like blanching the seafoods, especially yung squid, kasi may squid tayo. So, ang pag-blanch ng squid is sobrang dali para hindi siya maging rubbery pag kinain na natin. So mga kaWanders, kumukulo na yung tubig natin. So now, lagyan natin ng konting asin. So, lagyan natin ng 1 teaspoon of salt. Yung tubig natin. So, yung una nating lalagay mga kaWanders, yung ating shrimp. Ayan. So, lagay lang natin mga maximum 2 minutes. Yung mag-orange lang yung ano niya, yung balat. Okay mga kaWanders, pwede na itong ating... Yes, at the same time, pwede din siyang, maluluto pa kasi siya sa sauce, mga ka-wonders. Ayan mga kaWanders. So, diretso na natin sa ating sauce. Yes. Lagay lang natin dyan. Make sure na tumulo lahat yung sabaw niya. So, yung ating shrimp mga kaWanders is 1 kilo. So, now isunod natin yung ating Tahong. tahong. Yes. So, ito mga kaWanders, mga seconds lang natin siya i-ano dyan. Ilagay, tapos kunin na natin siya agad. Yan. Mga 10 seconds. Lagay lang natin dito mga kaWanders, kasama ng ating shrimp. So, yes. Make sure na tumulo lahat yung tubig mga kaWanders. So, itong mussel natin mga kaWanders, almost 1 kilo. That's right. And, yung last natin mga kaWanders, yung squid natin. So, yung squid natin, dalawang malaking squid to. Tapos iniwa lang natin. Ito, madali lang rin to mga kaWanders. Mga minutes, seconds lang din to. Yes. Ang purpose ito mga ka-wonders kung bakit natin pinakuluan yung squid natin ng ganito bago natin ihalo doon sa sauce. Dahil we want to avoid na magiging chewy siya. Yung alam mo yung magiging parang gummy siya. So, Hinan natin siya dyan. yan. So, yung last natin, yung ating corn. Yan, pinakuluan ko na itong corn natin mga kaWanders, sweet corn to. Pinakuluan na natin yan, yes. Basta hanggang lumabot yung corn natin. Mukhang puno siya. Kasya kaya tong paghalo. So, buksan lang natin ulit yung ating sauce. Kasama na yung ating mga seafoods para uminit lang siya. And then, haluin na natin. Okay mga kaWanders, haluhin natin siya hanggang mag-incorporate yung ating sauce sa ating mga seafoods. Hanggang mag-incorporate, yes. Para mag-incorporate. Huwag natin siyang i-over-mix para hindi malasog yung ating mga shrimp tsaka yung mussels. Sakto lang siya na ma-mix, ganyan. Wow, look at that. So yan mga kaWanders, may na yung sauce natin. Look at that. So, kain na tayo. So mga ka-wonders, this is it. This is it. Cajun spice. It's Cajun spice. Cajun with coconut cream. That's right. Cajun with coconut cream. So, tikman na natin kung anong difference nito. Let's find out kung anong difference nito doon sa previous natin. Although may natikman na kami, pero iba talaga pag chibugan na. Tapos may nag-comment doon sa bahay namin, pinatikim din namin, pero iba daw. So, let's see. Yung sauce is very Konting pagka-cream, creamy. dahil sa coconut. Pero same lasa. Same, nandun yung lasa except doon sa spiciness. Wala yung yung parang yung sipa. Yung sipa ng cayenne powder. Or you can adjust kung gusto nyo lang mas Oh yes, oo. adjust nyo na lang yung... Actually mga ka-wonders, if you want to have the same if you want to make it a little more spicy, yung medyo hotness niya, lagyan niyo ng additional na cayenne pepper. So ang nilagay natin na cayenne pepper is 2 teaspoons, lagyan niyo ng 4 teaspoons yan. So kung wala kayong cayenne pepper. So yung sili na labuyo. Pwede yun. Tapos niyo lang, yung chop niyo lang para hindi masyadong malasahan. Nung tahong. Kung favorite niyo yung crabs, so you can put a crab sauce also. Hindi na namin nilagay ng crabs kasi actually ayaw ko ng crabs. Tamad maghimay. Oo, natatamad ako maghimay ng crabs. Yung shrimp natin, no? Mga ka-wonders, yung shrimp. Yan. So mga ka-wonders, I know na marami na rin Cajun dyan sa Pilipinas at saka of course dito sa UAE marami na rin nagtitinda ng nasa menu nila yung Cajun. Sarap no shrimp, kalma lang. Yung squid
Gulang. So mga kaWanders, bago namin maubos tong Cajun with coconut cream, if you find this recipe useful, please click this video, the like button of this video, and then share nyo na rin sa mga friends and family nyo para maraming makaalam kung ano ang ihahanda nila para sa Pasko. So mga kaWanders, thank you very much for watching. So sa lahat ng mga naghahanda at nag-iisip dyan, so gawin nyo na to para sa Pasko, ilista nyo na para sa handaan nyo para sa party. Thank you very much for watching. Ako si Chakoy. Ako si Mark. Stay cool, stay safe, at peace. Merry Christmas, everyone. Kain pa muna tayo. Lami dyan kayo, guys. As in, porting lami agad. Kani, makaingon dyan kong super lami ni. Wala lain. Lami din. Winner ni siya. Sa tanang handaan, sa tanang nationalities, kanina po food, super winner ni. International. International dish ni siya.